Where are you? Oh, are you? Where are you? Say, hi. Welcome to our channel. Hi! Welcome back to my channel. Ayan, so for today's vlog is mag-unbox tayo ng Atome card kasi dumating na siya. Yung video ko before, yung vlog ko before is yung kung paano mag-apply sa Atome card, Atome PH, and then yung mga questions, na mga possible questions about sa Atome is nandoon na nasagot ko. And so, if you have other questions, comment lang kayo sa video na to or sa previous video ko. So, for now, is mag-unbox ako ng Atome card. Kasi nga, sabi ko doon 10 days yung 10 days yung pagdating ng card and nakalagay din doon sa application pero hindi. 7 days lang, 6 days lang dumating na to. Yung nag-deliver. Atome card. Ayan. Ayan. And then, as usual, mga card na dumarating din is yung merong pangalan mo, then your full name, address, and then, yung full name and address. Ayan. So, open na natin. Oh, gosh. Ito na nga. Ito kasi ma-open dito. Sobrang ayan. Oh my gosh. Enjoy discounts and vouchers with Atome. Get reward at 3%. Ayan, ganito pa siya niya. Mommy. Meron doon. Ayan. Meron doon pink, white, and black yung pamimilian nyo. Pero sa akin, pinili ko black. Pero napapasin ko ng white. Ayan, so. Gosh. Here's my Atome card. Done. Thank you so much. And ayan, so sa may mga question nga po pala doon. Sige, yung question po, libre po, may bayad po ba ang pag-deliver ng Atome card? Wala po itong bayad. And then, sabi doon, darating yung full deliver is 10 days, pero sa akin 6 days na dumating na siya. And then, up to 200,000 yung credit limit na pwede mong, na pwedeng i-offer sa'yo dito. And then, depende sa nag-apply kung magkano yung ibibigay na credit limit. Pero after 200,000 yung pwede ditong i-offer dito sa Atome card. Madali lang ba mag-apply sa Atome PH? Yes, for me, yes, oo. Kasi, one time lang ako is approve agad. Make sure lang na tama yung mga ini-input nyong details doon. And of course, sometimes kasi baka iba yung ini-input nila. Lalo din sa maiden, may nakita ko sa comment section na gano'n na nagtatanong. So, yung name po ng pagkadalaga ng parents nyo. And then, ilang araw bago ma-approve kay Atome? 2 araw for me. Sa akin, 2 days lang po. 2 days lang siya na-approve na. 2 days lang na-approve na sa akin. So, nakalagay doon sa paghalimbawa na nag-apply ka is within 3 days. So, sa akin 2 days lang. Magkano ang first offer available spending limit? It depends po sa nag-apply. So, sometimes, yung iba, 15K. The rest, ayun nga, sabi ko, depende sa nag-apply. So, may mga kakilala ko na 15,000, iba 6K, iba naman mas less pa sa 6K. And may nabasa nga ako 1K daw yung offer sa kanya, pero siguro depende talaga siya sa nag-apply. Other is 60K yung napagtanungan ko. And then legit po ba? Yes, legit po. And wala po siyang annual fee, kaya ito yung nagustuhan ko sa kanya. Wala kang annual fee na babayaran. Zero interest naman siya. So within 3 to 6 months mong babayaran. Other question? So, comment lang kayo sa comment section. And then, so, we'll try to answer your questions. And that's it. Thank you so much for... Don't forget to hit and like the subscribe button. Thank you for watching.